Hi guys, welcome to our SM City Hall. At ito po yung nabili namin. So, we have 3 items. Ito muna. Hindi pa 3 items. 4 pa na. Neoflam non-stick kitchen gadget. Solid spoon. So, ano? 199.75. So, yun. So, may wood. Wood ano yan? Basta yun na yan. Tsaka, kuwit. Tsaka ito, spatula. Slotted turner. Pang-itlog. Tsaka pang-prito. Ayan, 199.75 rin ito guys. Yan. And Neoflam. Dito na tayo sa next item. Ta-da! So this is a Neoflam pero Fika. Fika frying pan. So, dati siyang 2,399 at dahil naka-sale, 20% off. Magkano na yun? Kayo na lang mag-compute, guys. At lesson math tayo. So, tingnan natin. Wooden, ano siya, handle. Kaya, wood handle din yung kinuha natin para parehas. This is it, this is it, this is it. Fika, less but better. So this frying pan is 24 cm by 9.5 inches. Cast aluminum frying pan. So yun guys, ganda siya. Yung handle. Parang ba naman? Palaging black. So, non-stick na rin ito. Tapos, mas mabilis daw itong uminit. Kasi, ano lang, light to medium, ano ba? Fire. Fire. Balik na natin sa karton. At sa last item na tayo. And the last but not the least, nasira kasi yung ano. Kaya, bumili. Panibago. Para may lutuan. So this is also a Neoflam. Neoflam ba? Yeah, Neoflam. And Fika. This is also, this ano naman pa, stock pot. Casserole. And this is a 24 cm by 9.5 inches ang size. Kaya ito yung kinuha namin kasi tama-tama din sa takip niya. Kasya din siya. So from 3,399 plus 20%. Ulit, kayo na lang po mag-compute. 20%. Ay, hindi. Ang 10% is, 300. So, mga 680. Ay, mali.
Mga 680 ang bawas. Sa fan naman, mga 480. Yan. Ay, sorry. Sabay pala siya. Yung takip niya, guys. Ay. May rubber lid siya. Tama ba? Rubber lid. Ano naman yung casserole. Ayan. Ibang ganda. The Fika. Ayan. Oh. Mas bagay siya dito. Kasi parang wood ano siya. May wood design. And that's for our SM haul. For our new kitchen set tool. Diba? Tawag dyan. Kayo na lang mag-correct, guys. And thank you for watching our unboxing. Yeah. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye.